Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Christian Gera, and welcome po sa ating special Facts First episode ngayong araw. Ngayon po ay November 14, 2024. Sana po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat, tayong lahat po. Ang pag-uusapan po natin ngayon, kung naalala niyo po, kamakailan, meron pong dalawang batas na nilagdaan si Pangulong Ferdinand Bombo Marcos Jr. Ito po yung Philippine Maritime Zones Act, tsaka yung ano po, yung tinatawag na Philippine Archipelagic Sea Lanes Act dalawang importanteng batas patungkol po sa ating karagatan at uh, quite predictably Beijing yun pong uh, Chinese Foreign Ministry ay nanggagalaiti dito po sa dalawang bagong batas na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pag-uusapan po natin bakit ano ba yung meron dyan sa dalawang batas na yan na ikinagalit ng China? Pero bang basahin yung kanilang pagkakagalit? At ano ang, at ang pinaka tanong po, ano po yung magiging benefit nitong dalawang batas na ito para po sa interes ng Pilipinas. Ang makakausap po natin ngayong araw ay si retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio. Magandang araw po and thank you for joining us again dito po sa Facts First. Magandang araw, Christian. Magandang araw sa mga viewers natin. Okay. Una-una, Justice, paka-explain nga po yung importance itong dalawang batas na ito na nilagdaan ng Pangulong Bongbong Marcos. Well, unang-una yung uh, Philippine Maritime Zones Act, uh, may apat na important uh, elements. no. Yung unang-una, uh, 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 July 12, 2016, Arbitral Award, ginawang part of the law of the land. Mm. Nakalagay doon, uh, uh, na-mention, no? na sinabi na it's now part of the law of the land. Uh so that means hindi na pwede mapalitan nya ng kahit sinong presidente in the future uh, uh pag mag-iba naman ng presidente natin dito nagagalit yung China dahil sinama natin sa batas natin sa domestic law yung arbitral award sinasabi kasi ng China uh, void yung arbitral award natalo sila eh so nila mm -hmm. void. So uh, pero ginawa nating batas so dito sila gigil na gigil. No? Uh, so that's one. Second, yung uh, declaration natin kung ano yung West Philippine Sea uh, sinama natin yung extended continental shelf. Uh, dahil yung executive order ni uh, President uh, Aquino The third, uh, may kulang yun eh. Hindi mm. sinama yung extended continental shelf natin. Dito sa batas na ito, Philippine Maritime Zones, sinasabi dito na yung West Philippine Sea comprises all our maritime zones mm. in uh, facing the South China Sea. So kasama na doon yung uh, extended continental shelf. Hindi lang exclusive economic zone, kasama yung extended continental shelf. Mm -mm. pangatlo sinasabi natin na yung those who will enjoy the right of uh, uh, innocent passage sa territorial sea natin at saka sa ating uh, uh, archipelagic sea lanes uh, are, will enjoy subject to reciprocity mm -mm. dahil ang China pagdadaan ka sa territorial sea ng China, kailangan inotify mo sila. Hmm. Pero the general rule sa UNCLOS, and that's the majority view, overwhelming majority view, pag dumadaan ka sa territorial sea, you don't have to notify or get the consent of the coastal state. As hmm. long as you sail expeditiously and continuously, hindi ka pasikot, pasi, you will not zigzag, you will not take fish or conduct any surveillance. Innocent passage dapat. So, mm -hmm. you don't have to notify the coastal state. Yung China, tuwing dadaan sila sa atin, sa uh, territorial sea natin on innocent passage, they don't notify us. Pero pag tayong dumaan sa kanila, we have to notify them. Mm -hmm. So, we are saying here, it is now subject to reciprocity. You are entitled to Uh, exercise innocent passage without notifying or securing consent from us, but you must treat us the same way in your territorial sea. So, uh, Justice. before we go to number four, number four, baka lang makalimutan ko. No? Dito sa third point na binabanggit ninyo, paano kung tayo i-require na naman ng China na magpaalam pag meron tayong innocent passage sa kanilang territorial sea? Would we do the same to them dito? Well, ang sinasabi natin since they require us to give notice, they have to give notice to us. Okay. Reciprocity. Uh, this is uh, novel uh dahil uh, tayo lang yatang nag-umpisa nito. This will force China to comply with the majority rule if all the other countries will do the same subject to reciprocity, mapipilitan ang China to abide. Kasi uh to go to the mediterranean sea they have to pass through several territorial seas along the way to go to mm -hmm. the baltic sea they have to pass through several territorial seas of many countries no mm -hmm. even just to go to alaska they have to pass through the territorial sea of the us so ngayon they don't notify they don't get the consent basta directo direction lang sila because the other countries that's their policy pero pag dumaan ka sa kanila you have to notify them so talagang mm. they just take advantage of the freedom of the seas no but sa kanila pag dumaan ka you have to notify them so ang i suggested this eh, na dapat gawing reciprocal so okay. uh, thankfully it was uh, accepted by congress mm. yung pangapat po yung pangapat clarify natin yung ating archipelagic waters and internal uh waters just to uh, uh, just to harmonize it with the uh, onclose wala namang substantial masyado kasi uh, ang archipelagic waters natin everything seaward of our archipelagic baselines pero hmm. like for example sa Manila Bay uh, the Manila Bay will not be archipelagic waters that will be considered internal waters kasi we can have a closing line sa mouth of Manila Bay ma, ma ano eh, uh, that's allowed you can uh, put a closing line para hindi yan archipelagic waters that's uh, internal waters pag internal waters walang right of innocent passage sa archipelagic waters lang meron so basically the way I look at it yun yung apat na pinaka importante. Okay. So, dun sa apat ang pinaka nakakapikon sa China, yung number one, number two, and number three. Tama po ba? Y yung number number one, mm -hmm. uh, yung when we declared the arbitral the award part of the law of the land, doon yes, sila so. galit. Siyempre, galit na galit. Tsaka yung number two, siyempre, tatamaan sila nito. Yung inclusion uh, ng extended continental shelf dito sa ating definition or scope ng West Philippine Sea. Tama. Yeah, oh, doon Galit din sila diyan Kasi okay. uh, we, we reiterated it, no? Galit din sila diyan. Sige, isa-isahin po natin yung punto natin dito, no? Kasi syempre, nung binabasa ko po yung reaction ng Chinese Foreign Ministry, very predictable naman yung galit nila, no? Because uh, it would have been China if they didn't react dito sa uh, two pieces of legislation na ito. Pero ang tanong ko, number one, no? Hindi uh, ba it goes without saying that 'di ba? Binabanggit niyo rin po ito lagi, no? Yung arbitral victory natin sa The Hague in 2016, that became part of international law, no? tama po ba? So why do we have to uh, incorporate that uh, in our domestic laws? Well, uh, dahil uh, to prevent a future president from saying na uh, it's just a piece of paper. It's now part of the law of the land expressly, no? Mm -hmm. So parang ano to? <laughs> Did you... Uh, did you also suggest this or nung pinag-uusapan nito, no, so, did you have Duterte in mind? <laughs> Kasi siya nagsabi ng piece no, of paper eh. <laughs> no, that was not my suggestion. Galing yan sa mga drafters. Ah, sa mga drafters. Uh, sila okay. J. Batong Bacal lang. Principally, it was J. Batong who was advising the government. Professor mm -hmm. Batong Bacal. So eto, wala nang kahit sinong presidente in the future, of course, unless this is repealed, yung pwede magsabi na basura lang yan na pwede kong i-disregard. Oh, kasi batas na yan. He is bound to uh, to execute that, implement that. Kasi the chief executive siya, he is uh, obligated to execute the laws. Eh. Mm. Ang gusto ko sanang ano yun din, i-correct. Yung Parang hirit ng... we do, do 30 proof natin. We do 30 <laughs> it. yung ano, yung Pakituloy uh, Paki nga. arbitral award. Hindi na pwede basura lang. Okay, okay. Kasi binabanggit din ng iba, no? parang I think nak nakikita ko rito sa mga Chinese apologists na sinasabi nila, nililegitimize nitong uh, batas na ito, yung illegitimate na, ano, na arbitral victory. Parang meron yata ang problema rin sa punto na iyon. No? Technically, miski wala naman itong domestic law na ito. Legitimate yung ruling ng arbitral victory. Tama po ba? uh, pakiulit lang na, na wala ka. Ah, nawala. Ito po, nandidinig niyo na po ako. Oh, I can hear you okay. now. Hindi kasi may mga iba nagpupunto na, then na, nililegitimize nito yung arbitral victory in sa The Hague ng 2016. Eh, ang punto ko naman, in the first place, legitimate na yon. Pero ang pinupunto nyo, mas maganda na i-Duterte proof itong ruling na ito by yes, incorporating oh. that into our domestic eh, laws. Ganun po yan, di ba? Actually, diba? because, kasi the we ratified on clause no and yeah. uh, therefore on clause is part of our domestic law the moment we ratify it part of our domestic law na yan and mm. nakalagay naman sa on clause the decisions of the arbitral tribunal in compulsory arbitration are binding on the parties so binding on china and binding on us so actually uh, there was no need but mm. we wanted ang problema lang because of duterte uh, sabi niya itatapong ko yan sa basura we want to prevent another future president from doing that ah, so you wanted to clarify it further kahit hindi naman natin kailangan technically ito wala nang duda yeah. yeah oh just to just to on our side yan para nobody in this country can say na ano uh, that's just a piece of paper and e nasa batas na yan sinabi na ng uh, congress no na that's mm -hmm. part of the law of the land although Uh, technically, it's already binding on us. No, lalo na we were the ones who filed the case. Pero to prevent people from saying na illegal yan, no, it's already part of the law of the land. No, ginawa na nating batas yan. In China, uh, bukod sa pag-iingay? Can they actually do anything about this because this is a domestic uh, legislation? Well, they they cannot because uh, we are a sovereign country. Uh, they cannot tell us who, uh, what to legislate and not to legislate no pag may problema sila they can go to the uh, onclose tribunal na that is against onclose mm. let them go do that how can they say it's against onclose na ginawa lang natin part of the law of the land yung decision ng onclose tribunal mm. pero hindi ba niyan parang parang trap din or gambit on the part of china kasi they didn't recognize the ruling tapos biglang pupunta sa UNCLOS to question the yeah, domestic okay. legislation nga, what we're saying pag uh, may angal ka there is a remedy for you kasi you are allowed to go to an UNCLOS tribunal to say that the law of another country violates UNCLOS pwede eh. <laughs> pero nga, that would uh, <laughs> that would put China in an awkward position kasi ayaw yeah, nga nila honor yung so, so we're just trying to fortify our position at para for the rest of the world to to know that we are serious here no lalo na sa China kaya galit sila kasi ginawa you know, nating batas eh in China but ito naman uh, uh, outside of the legal na po ito no uh, given China's behavior diyan po sa West Philippine Sea how do you think China would would respond to this uh, pieces of legislation okay ito in particular in Philippine Philippine maritime zones Act. Justice. Yeah, go ahead. Oh, ah, ah hindi na dinig yung tanong ko pa. Baka nagkaroon ng content problema. Ingat po. Uh, beyond the legal, sa tingin nyo, how would China react to this uh, new legislation from the Philippines? Yung nagfortify. Well, they they expect this, but uh, of course they have to protest. At saka sila, they also pass a law, yung Coast Guard Law nila, inamend nila. sinabi nila na If you enter our jurisdictional waters, ang jurisdictional waters nila, everything within the 10-dash line, that's 80% of our exclusive economic zone. Sabi nila, if you enter our 10-dash line, you will be forced out by the coast guard. The coast guard can use all, uh, all uh, necessary means, can use all necessary force to expel you from our jurisdictional waters so yun. and uh, okay. ang proposal ko nga to bring this law of China to an UNCLOS tribunal to have it declared as uh, in violation of UNCLOS one mm -hmm. that's one of our remedies no so if they option our maritime zones we let them go to UNCLOS but I think we should go to an UNCLOS tribunal to have that uh, Chinese Coast Guard law declared in violation of UNCLOS kasi sinasabi nila na we will use force to expel you from our 10 dash line eh that's 80% of our exclusive economic zone Sinakot nila. Yeah. So we have to do something. Uh, of course we protested, pero beyond protest, let's do the legal way, no? Mm -hmm. Let's file a case against China. Lastly, Justice Paki-explain po yung importance ng inclusion ng extended continental shelf dito sa definition or scope ng ating ano West Philippine Sea na hindi lang ano yan easy -E hmm. yung ano yung administrative order ni President uh, Aquino uh, he was the one who uh, named uh, our exclusive economic zone and territorial sea sa West Philippine Sea as West Philippine Sea kaya lang, uh, I've been pointing out na meron pa tayo yung extended continental shelf. Kasi yung maritime zones natin, territorial sea, exclusive economic zone, at extended continental shelf, eh, hindi natin sinama yung extended continental shelf hanggang 200 nautical miles lang. So, uh, this will correct it uh, that uh, uh, our the West Philippine Sea includes all our maritime zones where we have sovereign rights or jurisdiction. So tama ito. This will uh, uh, correct this uh, gap, no? Uh, supply the gap. Okay. Justice Scorpio, maraming maraming salamat po for joining us uh, today. Ingat po so, kayo uh, lagi. Tama yun. Mm. Oh. Maraming maraming salamat po, Justice, sa matyagang pagpapaliwanag muli. Uh. Okay. Salamat po. Sige. Salamat Sige rin. Salamat Pagandang rin sa mga viewers natin. araw po sa inyo. Magandang araw. Yan po si uh, former Supreme Court Senior Associate Justice Tony Carpio explaining the importance of these two pieces of legislation that were signed by President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Okay? Yan po muna dahil maraming po tayong episode ngayong araw na ito. Maraming maraming salamat po for joining us uh, today. Ako po si Christian Esguerra. Maraming maraming salamat po. See you sa ating pong susunod na episode.